Yo, what's up? Uy, iniwanan mo na yung trabaho mo. Nakita mo lang si Rika. Yan, lumakas si Tilo. Lumakas si Tilo kasi nakita si Rika. Ano masasabi nyo dito sa team, ano? Team Halipunga. Team Halipunga na eh. Uy! Team Halipunga to eh. Ba't panay ganyan ka sa buhok mo? Ba't panay ganyan ka sa buhok mo? Bagong ribbon? Oh. May yung biglang bumango no? Kanina nung wala pa sila, yung amoy puro pawis. May dumating na babae, biglang bumango. Ano tay? May kabayo. Napagita. Patay tayo niya. Ulan na naman. Yan, may nagtatayo din ng bahay. Silong, team. Pati ko. Kino? Mid-break ha? Ano yun eh? Sliding yan eh. Yung sa ano lang ako yan. Grabe ka na. Sliding yan eh. Mas na pala lang. Ano na pala?
Ayan, nakot. At medyo malayo-layo yung hakutan natin ngayon. Kasi dito kami sa kabila ano. Saan ba, kuya? Ay! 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 Kung sumalag dahil sa gabi, ikaw ang gano'n, gana? Daog. Daog pa lang kugida, no? Oo, talo yung ano, kawagan. May tatay naghahakot. Lo! Out. Live is Tamalo, tamalo. Kunti-kunti lang. Ha? Tadi? Ang balik pa konti-konti lang. Yung anay nga nakakadami ng hakot. Tama na, Lo. Matay tayo dito sa tayo. Tatlong pala lang, Lo. Para yo, what's up? Namamarong ka good. Uy, Namamarong ka good ah. Uy, iniwanan mo na yung trabaho mo. Nakita mo lang si Rika. hey, Ano ka pasabi? Ano may dumating? Soundless. Salamat. May dumating po. Diretso. Ano? Ako ka na ako. Yo, what's up? mawawala yung lock. Wala na. Ba't talaga ang kumabay? Iba parang kubara. Ayaw mo? Iba Si Bago pan uso no. Bago pa na. Yari sa panong. Ba't talaga? Iba talaga pag may babae no. Palapok-lapok ka ng ano yan. Ngayon ay gusto ko ka na. Ay, magtatagalapok-lapok man, noy. Grabe ah. Ay, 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 ay. Ay, nabar pala sa noy. Ay, okay pa. Ay, puta. Uy, dami na. Ano? Amoy. Yo, what's up? Yan lumakas si Tilo. Lumakas si Tilo kasi nakita si Rika. Wow. Ano masasabi nyo dito sa team ano? Team Halipunga. Team Halipunga na eh. Yan, ayos yan. Uy! Team Halipunga to eh. Pagkapandaran ba lang yan?
Yo, what's up? Ba't panay ganyan ka sa buhok mo? Ba't panay ganyan ka sa buhok mo? Bagong riban? Ganda daw kasi. Pag-ulan hindi ako nagpariban. Oh, Ba't talaga basta may ano, may mga narating na ano, nag-ibang may ng baro. sila yung biglang bumangon, no? Oo, napapalitan talaga yung amoy. Kanina, nung wala pa sila, yung amoy ay puro pawis. Ayan, may dumating na babae, biglang bumango. Ano tay? Ganun ba yun? Kaninang amoy, parang amoy kabayo. May mayo. Oh my, ano amoy na tayo? Aray na, ayan sa Ay, ma. sampa. Makita. Bumagsik pa si Tilo. Ay, kanina mahina. Mahina. Ano tayo? Parang iyang ano, lang maawa. Kanina mahina. Pero yan, oh. Yung papablog yan. Yan, si Idol Sunny. Bumanat na. Yo, what's up? Yo, wasak. Wasak na, wasak na. Wasak na, wasak na. Kuya, Si Pula. kumusan? Saan? Drone. Ingron. Ingron na talaga, may ingron na. Mga pa. Ang tatay nga, oh. Ano tayo? Sinsinan dyan. Saan? Saan ba? Diyan. Ang ulam yung nakarina, turay ano? Anong ulam niya? Turay. Pumunta lang ako para kumain din. Okay na kayo. Kakain niya. Kaya na kayo. Nagawasan ko ng mga plato. Turay. Muna mo, ginamit ko sa yung pampaligo. Alright! Right. Boy, alipo nga. Boy Alipunga. Team Alipunga. Hindi na Team Paway. Team Alipunga. Totoo. Lumakas pati yung hagod ng pala, no? Tay, lumakas yung, tapos tinanggal yung ano, tikip ng ulo. May inspirasyon. Walupit. Di na pati pilay. Amo! Kanina pilay ito eh. May puta. May buta. Ikaw nga puntahan ng isang ano eh. Nakatawa na pati. Ben. Tatay, payag naman tayo sa plastic, Ben. Sila. At dumalaw si Rita dito sa ano, site. Ako tayo nagloto. Ay, Nagtatanong sila kung kapiraw. Kung mayroon, pwede. Right, Ate Jenny, kailangan pa bang inimeras yan? issue na to. Vision niya na yan. Or naalala ko na yan. Naalala mo na? Ang bisyo na to. Pero may maraming natuwa doon. Oh? Oo, maraming natuwa. Hi, John Santos. I miss you. Oh. Ay, walang problema tayo. Parang blooming ka pati ngayon. Ano pa? Blooming ka ngayon. Siyempre, yan. Ayan. Ay, alam na. Buo na yung bahay. Nakakapag-update na. Di na tulad nung ano. Gabi-gabi pati. Gabi-gabi? Oo. Sabi na may ding-ding na eh. Ano naman kung hindi ako na-upload? may ding-ding na eh. Kaya na. Blooming na eh. Nakakapag-update na po kasi yan kasi may ding-ding na. Hindi na sila sa evacuation. Gabi-gabi na raw eh. Laging may lindol. Laging may lindol gabi-gabi. Oo. Amo! Laging may lindol yan. Sinuot ko pang ipit ko. Kahit yung may nagduduyan doon sa baba. Oh. Lindol Linda talaga. na yan. Masarap. Buti matibay yung poste nyo. Ayun. Kung hindi matibay, baka giba ulit yun. Rika, kanina talaga Rika, di na kami kiboto. Kanina mo Oh, si Tilo. Ngayon na dumating ka. Tawa ka dyan. Oo. Nakakata ng kape. Dalawa. Ano masasabi mo? Dito mo na ka ng kape. Thank you. Oh, thank you daw. Parang nenenggi ang kanyang katawan. Lapit na mga mes ngayon. Oryoso. Oh. Oryoso. Oryoso. Hello. Oryoso. Yan, dalawang mahaba ang binti. Oo nga. Mas matangkad. Mas matangkad. Hello. Mas mahaba.
Ano naman yung binti? Ano naman yung binti ko? Paano yung kaya din Maganda, hindi nakakarami sila sama sa pahaba ng binti. Sasali ka pa. Teka lang nga. Oo na. Salamat, Ano, Ika. John, ano naman yung binti ko? Pang ano lang to, pang lindol. Ang gasol. Palugi. Magpalugi ka naman ngayon. Hindi, mayroon naman siyang kahit. Ito mabi. Pahapan nga ng binti. Sasali ka pa. Kaya nga sabi ko, paano naman yung binti ko? May tinga ka. Hindi na kailangan ko ng binti. Saan mo sila pala? Kaya hindi na kita binanggit kasi dalawa lang mahaba binti. No, di ba? Kita-kita naman. Hi, to. Mas matangkad sa akin si ano. Basta talaga utak. Maigit. Hindi ko na kunan. Ang init ng pag-umail ni Rika. Di kahit daw siya mababa. Kahit kahit mababasag yan sa tatlo. Mahaba pa rin. Siya naman daw yung pinakang. Mahaba pa rin. Hindi, pinakang maganda raw. Sabi. Mahaba pa siya. Di ba aling sadit? Basta rayuan, offset. Ay, napatay. Wala na, hindi naman si GD yung amoy isang pagkita tayo. Parang neneng di ang kanyang katawan. Sarap mong titigan, di ko sasabaw. Kaya na mo ilaw-law. Amoy isang drugs. Ay, di ako naglaba. Ay, Amoy isang drugs pa. Ay, ibang sundok sa ata. Ibuto. Ah, dito. Amoy. Amoy sundok. Alam mo yung ilaw-law? Parang may lasa mo. Yung panis. Puta, nagtaka ako. Nagtaka talaga ako tuloy ngayon. Kahapon. Ano ulam natin kahapon? Ano? Asad. Alimasag. Pumunta siya. Turay. Hindi pumunta. May tira dyan sa'yo. Tama yun sa kanila. May tira. Kaya hindi ako pumunta. Alam mo May- bakit? Para may ulam sila mamaya. Mamaya, ulam mamaya. Oo. Ayun. Kasi kahapon, yung alimasag, nagkahiyaan na may gusto pang umulit. Ngayon yung turay, marami. Sino kayo pumili ng turay? Di na naubos. Sino bumili Sino ng yun? turay? Sino yun? Sino na malingki? Sino nga? Sino na malingki? Ay, ikaw tayo. Sino na malingki? Ikaw pala tayo sa larin eh. Si Vince ang namalingki niya. Tinabot lang sa akin. Alam mo, hindi ko Vince, ikaw pala nakaling. Vince. Dito kumain si Kuya Noli tanghalian. Wala. Ah, si Kuya Noli sisihin nyo. Request niya yan. Iubos naman ah. Masarap. Meron pa. Nailan ako. Meron pa po. Anong mamaya tatay? Tsaka niya. Hanggang bukas yan kasi paksiw eh. Oh, mamaya. 2 kilo yan. Pinili ko. Abot pa nga sa Christmas party. Dapat kalapit yung lang pa. Hanggang 3 kings siya. Tama yan kasi may ulam ako sa tatay. Hanggang ko na Kings. Sama ka doon? ay. May palaro daw eh. May palaro. Palitan ng asawa. May papalit na ako. No, Day, palitan ng Ano asawa. mo sino ipapalit Kasi niya? kung alam mo magpalitan ng asawa, sinong pipiliin Ayun mo? nga oh. Nalo. Sombrero. Palitan ng asawa. Ano? Oh. Ano? Isang kaliyap lang. Makita lang ang tawa niya, Tijin. Masaya na siya. Good vibes lang, good vibes. O sino pag alam mo magpalitan ng asawa? Uy, Ay, ako nang nakakalam. Kami nang nakakalam. Kaya na nun. nakakaalam. Oo. Huwag mong dukutin kasi sa bulsa. ano yung Huwag kang dukot. Butas yan. Bulsa lang naman. Umaamoy eh. Butas yan. Butas yung bulsa. Hindi, yan. Butas o. Butas yan. Ay, ko. Bim, bim. Ay, naman. Ano kaya ang Sinji Eastern's gift? Yun nga raw. Oo, palitan nga. Hindi ano, babalutin yung mga alublag sa tira. Yung alublag sa tira. Si Saka tatay yung na- simintong Alam namuo. niyo kung sino yung papalit ko? Sino? Tatay. Sinong tatay? Dalawang tatay. Tatay Kalusi. Oh, Kalusi. Ikaw ang papalit sa asawa ko. Alam ka. Pinapili na ako. Lulusin mo na si Kalusi. O, tatanungin ko si Bim Bim. Bim, payag ang magiging asawa ko? Oo. Oy, oy. Ay, ay.
Huwag kang luka-luka, baklulan ako ng asawa. Hindi na yan malambot si tatay. Kasi kahit hindi Good vibes lang, good vibes. same na pinanganak. Bero-beroan lang. Kaya lang tay, ang sabi mo nga, bakit ka na unang pinanganak? Dapat hinintay mo ko. Kasalanan nga ng tatay ko. Nagmadali. Oh, kung hinintay mo ko, di sana ako yung asawa mo ngayon. Wala eh. Sayang, nauna ka. Malat nga naman talaga. Hayaan mo tay, may pagkakataon ka naman. Next light. Oo, next life. Sabi ng iba, Malay mo sa drink. kaya ito na nakagapos pa. Tapos ka na ka? Magkape? Hindi. Nagchichismisan. Ako, si Rika nagkakape. May ano nga, Rika, may vlog. Naol. Ay ka, kumusta ka daw ka? Oh, sino ba talaga? Anong oras daw sa Friday? Ay, wala. Tawa si Chinching kwento ko eh. Yeah. Si Papa pala yun. Ako na bahala dito. Tiwala An, uwi na po, uwi na kami. Tiwala kayo. Uwi na kami. Bahay po. Lilo. Iba nga yung Bye-bye, Miss QC. Babay ka. Uwi na. Bye-bye.